Hello mga kasenyor. Nandito po kami ngayon sa kotse ng anak ko. Kotse ni Noe. Malawi. Kotse ni Noe. At mukhang papasyal kami sa Malayo. malayo. Malayo ba yun? Oo, malayo. Ah. Floor? Sa loob ng Clark. Kaya maulan po ngayon. Kulay ng ano niyan. Ayan. Ay, ayan mangyari. Mamaya lalarga tayo. Okay? Hop. My mom is not here. Doon sa matutulog na yun, punta naman tayo lakbukan. Oo. Uwi na pala sila, Chache. Hello. Umulan ng sandali lang eh, ano? Pero malakas. Oo, malakas ang ulan. Pata. Pero hindi naman nagtagal, sandali lang yung lakas. Nagiglag. Konti na lang, wala nang ulan. Naglabas na naman ang mga sasakyan tapos ng ulan. Ako ay may lobo lumipad sa langit. Yung ganda kahit yun na maliwalas. Lagay mo doon. Nakunin mo Ayan. yun. Ano? Sa bandang Clark, maliwalas. Alam mo lang. Maliwalas. Kaya lang Yes, papakyat na. Ayun. Kami dadaan sa may ano. Saan? Yan, Esitex. Esitex. Esitex bang tawag dyan? Esitex. North, south, exit. Dark South Dark exit. South Exit. Ayan. Ayan, ma. Yung kapiak nga, iniwan ko doon eh. Nagkakapiak. Payment rejected. Kaya malo-malo na lang. Balance to. Balance na lang. Hindi nakakalalata gumagamit sa mga ganyan eh. Paano kakarga mo? Ilang araw lang, wala na laman. Pinakain na no? Ne. Oo. Naka-reply din po kasi minsan. Oh. Ano, Ayun o. Ayun o, ganda po ng ano, langit. Iba-iba shape. O, iba-iba shape ng langit. O, iba-iba shape. O. Ayan o, iba-iba shape. Nasa estate pa rin tayo. Estate ng Clark. Ganda o. Ganda na langit. O. Iba man yun o, corn. Ano, sarap yung biyahe pag ganyan ano, maulan-ulan. Biglang malakas na malakas. Kailangan niya pa yung swab test o vaccine? Kailangan pa yata. Wala pang makakapagkakay. Yung makanyan. Sa inyo, sakto sa akin wala na. Wala pang makakapag-travel sa Baguio. Wala ka pang ano. Swab test. So, ito mo lang banda yung mga ano. Yun ang kunin mo yun o. Bundok. Bundok ka. Ito ang bundok. Ang nabundukan. Yan ayun yung anong langit tayo mo. Ganda. Ayan. Yung forma ng ano. Ito ng langit. Yung langit. Ayun. Atang alas Ayun o, ayun o. alas 6 na. Ayun o. Oo, yan nakikita. Kunin mo. Oo. Hindi ka kumain ng kanin ngayon. Uy, may sigang doon. Pinala kita sinigang. Sinigang na pata. Bakit? tinanggal yung diaper, saka umihi sa kama. Hala ka, Noe. Hindi ka sa umaga, sasanayin mo na. Hello, Noe. Ano? Meter? Paano? Sige po, okay na. Nalito. Kailangan natin kambarya palaging kain. Para paretang medyo 6 pesos. Ito naman, kailangan tayo madadaan. Ayan, oh. Yung traffic yan, ano yan eh, mayroong light. Ano yan, traffic light eh. Oh, tumag. Siyempre yung traffic light. Baba
May Petron eh. Di ba malamang yan? Palak tatamid pa tayo. Ay, matumatawid. Oh, dito. Sa... Hindi siya pa na. Dito. Dami. Ayan o, haba. Ang haba po ng traffic dito sa Clark. Palabas na po yung mga yan eh. Dito daw eh. Ayan o. Yan yung Petron. Ay, ang dami oh. Ang daming Ay, ang haba. Ang ganda no. Ang ganda na pati ganing Clark ngayon magka-traffic na pati sa Clark po ngayon nagkaka-traffic na. Sobrang dami na ng mga sasakyan. Tumambay po din. Ewan, kaya ni munta kayo ng global. Yan, yung dalawang building na yan, di ba? O dito po tayo mamamasyal ngayon. Dito kayo papasyal ni Aporoy. Ayan po yung dalawang building na malaki oh. Ayan. Sa kata ko na. Hey, sabi pa niya eh. Bigyan ang price. Oh, ayan oh. Dito dapat mag-aaral si Noah, di ba? Dito nag-aaral si Noah. Kaya rin isang araw lang siya pumasok, magka-lockdown na. Nag-absent siya pa po. Nag-absent na yan eh, nag-absent siya. Kanyang ready niya lockdown na. May 4,000 niya po kanto. Pandemic na. Itong yan. Diyos ko na. Ay, tuwan-tuwa naman si Noe. Masyal na naman siya. Di ba nung pumunta tayong Subic, dyan tayo stopover sa Petron na yan. Yan po, malawak po ang Clark po. Kung alakas mo service, hindi ka makakagawi dito. Yan po yung nalang. Basang-basa. Kaya pwede kang pumunta rito pag may service ka lang. Hindi mo mapupunta nito kasi dulo na ng Clark. Kaya mahirap pumunta. Kasi kaning hangin, ang lakas ng hangin kanina. Tapos ang lakas ng patak. Dito pa lang ata ngayon mag-umpisa yung ulan eh. Ayan o. Ayan o. Oh. Kanina maliwanag dito eh. Tsaka magagala 6 na siguro dahil ayan o. Yan, road trip po tayo dito sa may may dulo ng Clark. Bandang south. Ayan. Bandang south. Ayan o. Kagadyang ulan o. Bababa na si Noe. Yan po ang ulap po. Gusto ko McDonald's. Na kayo. Meron ni McDonald's o. Jollibee ba yung gusto mo? Andito po lang yung mga McDonald's, Jollibee din. So, di sa gawin rito ng Clark. Ayan po. Ayan, puro po tayo ngayon. Travel. Ayan po ang Petron. Uwi ng pet mo? Oh, Sabana Resort Hotel. Sabana. Ready? Ready, Noe? Si Noe medyo excited na. Excited na si Noe. Lakas nga ng ulan dito. Oh, natumba na. Oo, Malakas ang hangin. Opo, natumba po yung Magda-drive-thru muna po sa McDo. Yun po, ang haba ng pila. Ay, Jollibee pala. May kape din dito? Ano mo yan, Apuray? Baon mo sa mamaya. Ayan o. Oreo. Kay Noah yan eh. Baon ni Noah yan eh. Oreo, pwede sa'yo. Walang tao sa Jollibee pero puno ang drive-thru. Para sa pamilya, only the best tasting.
Ayan o, nakapila pa po tayo sa Jollibee. Jollibee good. Through, ano kasi tawag dito? Drive-thru. Ako ng iced tea. Sarsi, meron sila? Sarsi daw. Yung Sarsi kayo? O, yun na lang. O, yun na lang. Yung isa Sarsi, isa Yung isa Sarsi, yung isa iced tea. May kapesan. Ay, Yay! Nag-Jollibee! Sinabi! Ganyan lang. We're watching. Tapos pinapatay niya yung TV kay lolo niya. Sabi niya, don't watch. Ano na yan? Pinatay niya yung TV niya. Ba't pag-watch kayo, kumikita kayo? Eh po, andun yung araw. Oh. Buti na lang nandyan yung araw. Saan gawin yung ano yan? Picnic. Balagan. It's mine. Ayan o, buti na lang po. Diyan o, may araw o. Yung araw, ayun o, Oops. ayun ang Yun. araw, ang haring araw. Iyan mo sa kanya kung... Ito nga silang kape. Di sa Jollibee, yun lang ano. Hindi ka mukha sa McDonald's. Wala sa convenience store doon. Oo, doon sa 7-Eleven. Gusto kong kape. Hello, Noe. Pupunta tayo ngayon sa isang lugar na hindi alam ng ibang tao na Ito ang bagong tambayan na may natapos bagong sa- tambayan. Maliban sa CDC o sa... Sa CDC kasi marami na. Oo. Papasit ko kayo sa loob ng tambayan na yon. May Petron ang lugar. Landmark niya. Landmark. Landmark. Yan, pet. Entrance ng SCTEX. Ayun. Okay, sige. Sa pet, ang landmark. Ang landmark niya sa Petron, entrance ng Esitex South Clark. Entrance ng STEC South Court. Clark? Ay, Clark. STEC South Clark. Ang Clark South pala. landmark niya po, Petron. Saan po doon sa South Clark, ang landmark, Petron, para makapunta ka po doon sa bagong tambayan. Mamaya po, i-video namin para makita nyo. Okay, sige. Here I am, here I am. How do you do? Sabi siya nakate, don't open the door for strangers. Ano yun? Yun ang bundok ng Karayan. Kahit sa pa, sige pa ang bundok ng Karayan. Nakabike pa siya eh. See, where are you? Here I am, here I am. Clark Global City. Welcome, Asia Cup. Oops. Ayan, ganda oh. Yung view ang ano mo rin. Bubuan mo. Ayan. Ang ganda na lang. Tsaka ako sasalita. Ang ganda Ay, na ito lang sa eh. Petron. Ito sa isang Petron. Hindi yung Petron kanina. Dito tayo sa isang Petron. Yes, ang tao. Ayan oh. Dami.
ano. Yung sa may beach Ayan, doon, eto na tayo. alang kataw-tao mo pumunta ka doon. Tapos lima. Alang kataw-tao. Ayun o, ganda. Ganda ng view, ayun o. Yung ano lang ito. Yan po, palubog ng araw. I'll get your... The araw is palubog na. I'll get your shoes. Napakaganda ng view dito sa Naglalaro. Clark. Ayan. Ikot mo gano'n, paikot. Ayan o. Saka doon. Ganito. Oh, yeah, that's the bike. Owi. Oh, bike, no? Owi. O sige Apuray, mag-jogging-jogging ka na dyan. O, Apuray, may bisikleta. No, wait. Ah, stop muna, stop. Stop, may mga nagbabike. O, stop mo muna. O, lalayan mo. Ay, galing naman na. Oh. O, takbo ka Apuray, takbo. Takbo. Ayan o. Yan po si Noe, nagbabike na. Dito po. Kasama po niya yung lolo niya. O, lakad ka doon Apuray o. Ayun, ganda o. Ganda po o. Oh. Yeah, no, yeah. O, dahan-dahan Noe ha. Careful Noe. Noe, careful. Ito po, meron po akong kape. Baon-baon. Ganda po. Oh, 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 ang luwang ng biking nyo rito, oh. Sarado ang kalsada kasi, oh. Oh, Galing naman na. ayun, naglalaro din, oh. Mga bata. Oh. Ah, si Noe. Noe. Ah. Oh. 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 Ayan ang ganda ng araw. Palubog na. Oh. Ayun ang mga dumadayo mga maglalaro din dito. Hindi pa nalalaman ng ibang mga tao rito na pwedeng pasal-pasalan dito. Oh, ayun, ganda. May naglalaro doon. Oh. Hello, Noe. Oh. O, ito Jollibee mo. Ang ganda ng araw. Ito po, ang ganda po. Oh. Yan o. Ganda po ng langit o. Palubog na po yung araw. Dito. Banda rito. Banda ron. Para makukuha yung view. Ayun, ang ganda oh. Sige. Oh, pedal. Pagod ka na, Noe? Pagod na? Pusa po rin, oh. Mumuni-muni. Ayun si Noe, ang layo na. Pakainin mo muna. Ito po si Apong Roy. Oh! Ayan. Ang ganda po. Hindi ka
napapagod? Karina, you go to Lola. Go to Lola. Go to Lola there. Go to Lola. You go to Lola. Go to Lola. Achung. Go to Lola. Oh, ready na. Go. Let's go. Oh, let's go. Oh, let's go daw. Let's go. Tara, let's go. Noe, let's go. Oh, liko, liko. Likot. Liko ka na, liko. Noe, liko na. Go to Lola, go to Lola. Noe, come back. Come back na. Halika na. Yan. Wow, galing naman ni Novia. Galing naman ni Novia. Punta ka na kay mami mo. Oh. Meron pa rin itong wala. Ayan. Ito ang Thompson. Thompson ba ito? Ayan o. Oh. Ayan. Ala-ala Artillery Memorial. Ayan o. Philippine Veterans Affairs Office. Rex Valley. Lungsod ng Mabalacat. Mabalacat City Tourism Office. And Pambansang Komisyon Pangkalinangan Pangkasarilan. Ayan. The Global Gateway Development Corporation. Ayan. Ito ang Foundation of the Philippines Artillery Incorporated. Ayan, 1992. Ayan. Dating Campo Dao, naging Campo del Pilar bilang parangal sa bayani ng Pasong Tirad, General Gregorio del Pilar. Ay, kay Gregorio del Pilar pala ito. Oo. Ayun o. Ayan. Ano yan? Ano ba yan? Sasakay ka ba dyan? Yan, sasabog lang ka yun. Ay! Ba't na? Bilisan mo lang. Baka... Uli ka na. Sino nagtabi ito? Baka... Ayun na, kumikidlat na oh. Kailangan talaga. Sa lahat ng mga magigiting Kailangan talaga, no? na artilyaro Maaga. naglingkod sa bayan simula noong 1896 hanggang ngayon. Artillery Foundations of the Philippines Incorporated, LGU of Mabalacat. Yan. Ah, Mabalacat sa Mabalacat. City Tourism Office. Ayan. Malapit Yung isang Petron po. Petro nito, ayan, sa may South Superhighway. Ayan. Oda, lakad ka na doon. Balik na tayo doon. Po, yung Petron na ito. Kasi dalawa yung Petron dito eh. Ito. Ayan, may mga upuan din po dito. Sige na, lakad ka na. Ito na tayo doon, balik na tayo. Po, naglalakad na po si Papsi Roy. Pabalik po doon sa ano. Doon sa kami nag-park. Yan po yung, meron naman pong ano rito oh. Pwede kang kumain dyan. Yung mga table doon sa lalim ng akasya. Yan po, pabalik na po si Apong Roy, si Papsi Roy. Medyo padilim na po. At least po naka-pasyal na naman si Papsi Roy. At maganda naman mamasyal dito dahil ano, konti lang yung tao at saka malalayo naman. Kaya pwedeng mamasyal. Sulit na sulit po ang pagpunta rito. Po ang bumili niya.
Yan po, paggabi na. Baka maya-maya po, uwi na kami. Gabi na. Mamaya, oh. Yan po, Diyan, tabi kayo ni Noe. Yan kayo. Diyan, tignan mo. Dadaustos ka. Stop, Noe. Noe, stop. Stop. Yan. Nagkailaw na po. Oh. Nabuwal? Ha? Make your boo better now. Oh, Snowy. Careful ah. Snowy, oh. Go. Uy, galing nga. Uy, galing nga. Oh, galing nga. Oh. Oh. Ay, nabuwal. Nabuwal. After that, dirty dyan. Oh. Make your boo boo better now. Oh, galing nga. Oops. Oops. Oops, galing nga. Oops, nabuwal na naman. Oh. Oh, tayo. Nabuwal na. Oh, yun oh. Naglalaro na rin. Oh, ayun. Meron pang silya. Oh. Oh. Kaya muna, kinuha ko lang spaghetti. Oh. Oh, galing naman ni Noe, ah. Oh. Galing naman, ah. Pakinggan mo daw siya, oh. Sige. Careful daw, doon siya. Yes. Careful, yes. Bike na naman. Yan po, may mga ilaw, no? Yan, may ilaw na. Scooter naman. Lakas ng hangin, no? Ang lamig. Malamig dito, ah. Ay, what happened, Noe? Ay. Don't do that. Don't do that, Noe. Don't do that, that's it yan. Ay. Nanano ya? Ay. Nanano yung Noe? Sarap talaga tumambay po dito. Napaka-presko ng panahon. Buti na lang. Hindi na umulan. Ay? Palong sa palo. Sarap po ng hangin. Ganda po yung kulay ng buko. Ito po, ganda oh. Po, sarap po ng hangin, no? Sarap ng hangin. Sarap po ng hangin. Mga viewers, mga kasenyor na lagi sumusubaybay sa vlogs na to. Hanggang dito lang ang may papakita ko sa inyo. At kita nyo naman, madilim na. Napakita natin ang kagandahan ng Clark dito sa South Superhighway sa Petron. Ayan. At pinakita pa natin ang mga kaganapan doon sa lugar na yun. Okay? Hanggang dito na lang po. Magandang gabi at God bless, ingat. God bless, more power. Ingat. Ingat.